Isang magandang umaga, Pilipinas, Central Luzon at Pampanga. Yun pong mga nakikinig at naaabot ng CLTV 36 Newsstream. Good morning po. Welcome sa ating programang CLTV 36 Newsstream, ang inyong paboritong mabilis na source ng mapagkakatiwalaan, makatotohanan at may paggagamitang impormasyon. Ito po ang pangako natin sa ating millions of followers dito po sa social media. At syempre, yun pang libo-libo na naaabot at milyon-milyon din naaabot ng ating istasyon via Signal Channel 115, nationwide Huyan, Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre mga kabalen, Air Cable Converge Channel 71 at dito ho sa ating rehiyon, sa ating 37 cable partners. Gayon na rin ho sa Free TV Channel 36, lalong-lalo na ho sa kalakang bahagi ng Pampanga. Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon ngayon pong araw ng Miyerkules, August 6. At maulan ho mga kabalen at kagabi. Marami hong mga lugar dito sa ating lalawigan ang nakaranas ng flash flood at yung malalakas na thunderstorm. Kaya naman mahalaga, malaman din natin yan, yung mga update kaugnay ho ng panahon, yung thunderstorm advisory at kung ito magpapatuloy hanggang mamayang hapon. Meron ho tayong binabantayan ng mga development kagaya na lamang ho ditong ating mga headlines na dapat niyong tutukan dito po sa ating programa. Eto, babanggitin ko yung mga headlines mga kabalen para ho at tayo'y magsama-samang mag-abang dito ho sa mga development. Lalong-lalo na unang-una po, breaking news. Ay inaresto ho si San Simon Mayor JP Punsalan dahil sa di umano'y extortion. Okay, patuloy pa ho nating inaabot ang panig ni Mayor Punsalan at hinihintay natin yung kanyang paliwanag. Pero ito po ay breaking news mga kabalen. Arestado ho ang alkalde ng bayan ng San Simon, Pampanga dahil sa di umano'y pagtanggap ng suhol. Abangan ho natin ang detalye kaugnay ng balitang yan maya-maya lamang. Isa pang balita mga kabalen, yun hong night market dyan sa bayan ng Santa Ana, Pampanga. Abay pansamantalang ipinahinto dahil po sa mabigat na daloy ng trapikong dinudulot nito. Samantala, gaya ho ng aking binabanggit, yung iba't ibang bahagi ng syudad ng Angeles, nakakapagtaka dahil pagkataas-taas po ng Angeles City, ika nga ng mga matatanda nung ako'y bata, yun daw, ground level ng Angeles City ay katapat o kapantay lamang nung tuktok ng San Fernando Cathedral. Lapit po nga sabihan ng po ito. Anyang kung anak, kaya naman ba patsemumura na Angeles? Asahan niyo po, ganagananda numdog pa, San Fernando. Anak po nga po ko, kanita nga anak ko na. Pero ngayon magdama, o pati Angeles, lulubog. Na ako man taga na tao Angeles, dapat ng koreng ka na akong kakaluguran, na dahil atiwari lulbog ang Angeles, halika doon. Kaya bigla laking flash flood na karela pong denasan. Yan ho, kabalen. At iba pang balita, ongoing ngayon mga kabalen, nandyan ho sa ika-4 na distrito, partikular na sa bayan ng Masantol at Macabebe, Pampanga, si Secretary Sani Angara ng Department of Education. Opo, para bantayan at tignan yung silipin, alamin ang estado ng mga paaralan at mag-abot din ng ayuda o relief goods dito ho sa mga binaha. Yan ho ang hihahatid sa atin mamaya live mula ho sa Masantol ni MC Galang. Sa oras na ito, alamin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng syudad ng San Fernando, Pampanga, batay na rin sa pinakahuling update ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Okay, dito muna tayo sa may area ng Del Rosario light traffic. Dyan ho sa may traffic light area. Asahan din ng dito naman sa Pepsi area
o maimpis at RGC light, traffic light maimpis. Ito ho mga kabalen ang sitwasyon ng trapiko dyan sa lugar na yan. Ito silipin natin. Mula ho sa feed, live feed live ho ito, 10:20 ng umaga. Mula ho sa Siposco, mga kabalen. At sitwasyon ng trapiko dito ho sa may bahagi ng, gawing itas muna tayo, yung first row, yan ho yung nakikita ninyo, sa may maimpis. At kani pong kalagpas na ning Del Rosario traffic light. Ayan, may build up na ng mga sasakyan dyan dahil pa rin sa nagpapatuloy na road rehabilitation sa tapat ho nitong Diosdado Macapagal Regional Government Center o SACOP kung tawagin, Social Action Center of Pampanga. Diyan ho kasing opisina ng SACOP ng Archdiocese. Kung magtakalot, SACOPing House dakit ang Regional Government Center. Social Action Center of Pampanga. Yun yung mga lokal, alam nila yan. Moderate traffic po ang asahan dyan. May build up na ng mga sasakyan sa mga oras na ito. Ganyan din ang senaryo. Moderate traffic dyan sa may tapat ng JBL Dolores. Yan pong Makabakle. Makanyan po kabalen. Samantala dito naman sa may Consunji Street, sa may SL area ng downtown Kapalenan, light traffic ang asahan dyan. Ayan. Ito, usapang traffic, At si Kuyang Joey Garcia, sabi niya, deta pong malanging sanga ning akasya, okay? Mga balagla, along MacArthur Highway, Talabastagan, sana dinan dala pong aksyon ning City Public Safety. Salamat po at maya pa oras. Ayun po Paging Kuyang Louie Clemente, alam natin, at CDRRMO, paging Sir Darius Hison, meron hong nais iparating itong ating kabalen na si Kuyang Joey Garcia. Opo. Actually, nabagsakan na rin ako ng sanga dyan sa may Talabastagan. Buti na lamang, hindi ganun kabigat. And to be honest, ito ho mga kabalen, story time muna tayo with Kuya Justin habang ito yung pinag-usapan natin. Taong 2014, hindi ko makakalimutan. Ako'y nakasakay ng jeep. Oo, dyan sa may Baliti Talabastagan area pa, 301. Sobrang lakas ng ulan. Meron hong nabuwal na puno. Yun hong nabuwal na puno sa sa kasamang palad ay bumagsak doon sa katapat namin na jeep. At yung katapat namin na jeep, merong pasahero, meron hong nasawing pasahero. Noong 2013-2014, yan. Dahil tumumba yung puno ng akasya along Talabastagan. Oo, merong nabagsakan at merong nasawi nung time na yon. So, eto ho mga kabalen, hindi naman natin sinasabing putulin at pagtatanggalin ng mga puno. Hindi po hindi yan ang ating panawagan. Mahalaga ho yan dahil nagsisilbi rin silang natural protection. At saka kaya naman tayo binabaha ngayon dahil nauubos na yung mga puno Ito, sinasabi ng mga environmentalist, laging paalala ng ating kaibigan, kasamahan din sa broadcasting industry, Ma'am Cecil Yumul, isa pong environmentalist. O kaya lulbog, umakanan, wala na sisip-sip, kenguran. Simentado no rin mabilog mialuwal-lugal. Kaya lapanta naman. So yan ho mga kabalen. At ito naman, panawagan ni Kuyang Joey Garcia, sana gawan-dawan ng aksyon. Abay, kung pwede, i-maintain. Pero I'm sure nakikita natin, Kuyang Joey, saang banda to. Pero, kapag naibalita natin yan at nadaanan din natin mismo yung Siposco, nagsasagawa sila ng clearing operations dyan ho sa may area ng Talabastagan. Pero gaya nga na binabanggit, magandang silipin uli. Dahil marami yan At talagang delikado ho pag kayo'y mabagsakan ng sanga, lalo na yung mabibigat. Yung masakit po ang mabigla yung driver, bigla yung mag-swerve, that will cause an accident. Di ba? Hindi maganda ho yun. Sana maiwasan yun at yan, sana ho masilip.
Isang magandang umaga kay Alvin Quijado. Itong ating citizen journalist, Vin. Vin, bukas makikijoin ka sa akin. Schedule natin bukas. Meron lang tayong balita ngayon. Maraming salamat, Alvin Quijado. Nagpadala din ng mga balita nung kasagsagan ng habagat. Ha? Yan ho, atin si citizen journalist Alvin Quijado. Yan pong si Alvin, mag-aaral ng Pampanga State Agricultural University. Maraming salamat. Sabi ni Kuyang Joey sa may area ng Hacienda Royal. Okay, maraming salamat Kuyang Joey Garcia. And po, paging si Posco. Pakisilip kanure ning sanga, mga langing sanga na ning Acacia kini pong MacArthur Highway Telebastagan banda o ketapon tuli darap na ning Hacienda Royal mga balagla. Sana po di nandalang aksyon in public safety. Salamat po at maya poras. Agpang po kang Koyang Joey Garcia. Yan po, kabalen. Samantala, dumako naman tayo dito ho sa lalawigan ng Bataan. Silipin muna natin sitwasyon ng trapiko sa lalawigan ng Bataan. Ito po mula sa kanilang command center. Dyan sa may Balanga, light traffic. Ganyan din sa may Hermosa, Coolies Crossing, light traffic din mga kabalen. At dyan sa Alauli Crossing, light traffic sa mga oras na ito. Paalala, meron hong ipinatutupad na speed limit sa mga pangunahing kalsada dyan sa lalawigan ng Bataan. Pagkalawak-lawak. Parang mga freeways kung tawagin. Kaya naman na-excite yung mga driver pag nandyan sila sa Bataan. Ito ho mga kabalen, paalala lang ng provincial government, 50 lamang ho doon sa mga truck at van. Huwag na kayong kumarera, parang awa nyo na. Lalo na yung mga truck, ibang mga bus. Pagkabilis-bilis, PUV, 70 lang ha. Huwag hong lalagpas. Motorsiklo, 60. Tapos iwasan yung banking. Baka biglang magbabanking pa kayo dyan sa public road. Huwag na ho. Yung mga mahilig kumarera kayo sa tamang lugar. Huwag ho sa kalsada. At syempre, yung mga truck at van, dahil malalaki masyado yan, hanggang 50 lamang dapat ang inyong takbo. Ito naman, punta tayo sa North Luzon Expressway. Sitwasyon ng trapiko sa may North Luzon Expressway. Sa mga oras na ito, real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Ito ho mga kabalen, para sa mga babiyahe patungong Metro Manila ngayong araw o sa mga nasa kalsada na, baka may mga kaibigan kayo, mahal sa buhay na bumabiyahe, abisuhan ninyo pag nakita ninyo itong ating stream. Saan sila dapat dumaan, saan dapat umiwas, ika nga. Dito muna tayo sa gawing itaas mga kabalen at area ho ng Balintawak Toll Plaza patungong norte. Maluwag ho ang pila sa mga oras na ito. Mapulang Lupa, Valenzuela, magkabilang linya, light traffic din. Same scenario sa may Mindanao Toll Plaza. Meanwhile, pagdating ho ninyo ng may Kawayan Interchange, if you are headed dyan sa may Metro Manila, asahan mga kabalen ng traffic build-up dyan sa may area na yan. At eto, dyan sa may Elias Marilao to Lawang Bato, Valenzuela, nagkaroon ng road crash. Ayan, kaya naman pala. Lane 2, middle lane ha. So yung takbo ng mga sasakyan dyan, 10 to 20 kph lamang. Kaya meron hong traffic build-up dyan sa lugar na yan mga kabalen. Meron hong road crash sa area ng Lawang Bato. Diyan ho sa Elias Marilao to Lawang Bato, doon sa portion na yon, southbound lane. Kaya nga kung patungo ng Metro Manila, yan, abangan yung mahabang pila ng sasakyan, gayon pa lamang. Samantala, light traffic naman sa Bukawe Toll Plaza, ganyan din ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga.
Yan ho ang real-time traffic situation sa North Luzon Expressway sa mga oras na ito. Samantala, silipin naman natin, gaya ng binabanggit ko, nagulat ang lahat. Actually, expected naman din ng ilan, pero hindi nila in-expect na babaha. Kasi kahapon, di ba nung nagbabalita tayo, we were looking some comments. May mga comments dito sa ating social media. They were saying na summer na ba agad? Summer na ba ulit? Di ba? It was so hot this past few days, yung 2 days ago. Sobrang init ho, mga kabalay. Maraming nagtatanong, dakal pumangotak. Balang summer. Kapali ara, balang summer na. O yan. Napon, biglang minuran masigan. Ayan, thunderstorm. Yan po yung epekto. Sa oras na ito, alamin natin kung ano yung aasahan nating weather situation ngayong araw ho ng Miyerkules. Narito pong latest weather report mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Update muna sa LPA na minomonitor natin sa loob ng ating area of responsibility. Huling nakita ang sentro nito sa layong 550 kilometers silangan huyang ng Infanta, Quezon. So ngayon po ang sentro niya ay nasa dagat pero as early as now ay nagdudulot na po ito ng mga pag-ulan sa silangang bahagi ng Luzon at sa silangang bahagi ng Visayas. Sa nakikita din po nating trajectory nitong LPA based na rin sa ating latest analysis at forecast, mataas ang tsansa na itong LPA ay lumapit sa ating kalupaan, mag-cross o tumawid sa Luzon landmass by tomorrow at by Friday naman ay lalabas ito ng ating kalupaan at bago ito tuluyang lumabas ng ating area of responsibility. So patuloy tayong mag-antabay sa magiging updates ng Pag-asa dahil ito nga LPA, although hindi gaano kalakas yung kanyang hangin dahil LPA siya, ay may dala po itong mga pag-ulan, significant na pag-ulan at pwedeng magdulot ng mga pagbaha sa ilang bahagi po ng ating bansa. Kaya't patuloy po tayong mag-ingat at maging alerto. Samantala yung habagat ay patuloy pa rin nakakaapekto sa buong Mindanao at kanlurang bahagi naman ng Southern Luzon at kanlurang bahagi ng Visayas. At magdudulot pa rin ito ng mga pag-ulan sa kanlurang bahagi ng mga nabanggit po nating lugar. Para naman sa pagtaya po ng ating panahon for today, asahan natin ng maulap na papawirin at mataas pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan dito sa Cagayan Valley Region, sa Aurora, Quezon, Bicol Region, Marinduque at Romblon. Epekto po yan ng low pressure area. Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi pa po ng Luzon ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin. May tsansa lamang ho ng mga isolated at mga dagli ang pagbuhos ng ulan. So again, yung mga kababayan natin sa silang bahagi ng Luzon, dito nga po sa Cagayan Valley Region, Aurora, Quezon, Bicol Region, Marinduque at Romblon, saan man ang inyong lakad sa araw na ito ay huwag hong kalimutang magdala ng payong dahil inaasahan natin magiging maulan ng panahon, dulot o direktang epekto ng low pressure area. Para naman sa pagtaya ng ating temperatura sa Legazpi City from 24 to 31 degrees Celsius, 26 to 32 degrees Celsius sa Tugigaraw, 24 to 32 degrees Celsius sa Lawag, sa Baguio ay malamig degrees Celsius, sa Metro Manila 24 to 33 degrees Celsius, habang sa Tagaytay ay malamig din from 23 to 31 degrees Celsius na agwat ng temperatura. Samantala dito naman sa Visayas at Mindanao, sa pagtaya po ng ating panahon, magiging maulan din dito sa Eastern Visayas, particular po dito sa Northern Samar, Eastern Samar, Samar Province, sa Leyte at Biliran, epekto ng low pressure area. Samantala dahil naman sa habagat ay inaasahan din natin ang maulang kondisyon ng panahon dito sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Tawi-Tawi, Sultan Kudarat, Sarangani at maging sa Negros Island Region dahil nga po sa epekto naman ito ng habagat o southwest monsoon. Sa pagtaya ng ating temperatura ay mananatiling from 26 to 31 degrees Celsius ang inaasahan natin sa Tacloban City, 27 to 33 degrees Celsius sa Cebu City, 24 to 33 degrees Celsius sa Iloilo, 26 to 32 naman sa Kalayaan Islands, 25 to 33 degrees Celsius sa Puerto Princesa City, 24 to 33 sa Cagayan de Oro, 25 to 33 sa Davao, 25 to 32 sa Zamboanga City at 25 to 33 degrees Celsius naman sa Puerto Princesa City.
Wala rin po tayong gale warning na nakataas ngayon sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Ingat pa rin sa ating mga kababayan na mandaragat, especially ho yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat. Ang sunrise natin for today is 5:41 in the morning at mamaya ay lulubog ang araw sa ganap na 6:23 ng hapon. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Maraming salamat, Lori de la Cruz Galicia ng DOST Pag-asa para sa iyong ulat panahon. Yan ho mga kabalen. Ito, gaya ho ng aking binabanggit kanina. At eto, narito na yung balita ng ating, narito rin detalye. Ito hong mga malalaking balita. Pero bibitinin namin muna kayo. Ayan ho mga kabalen, sa ating pagbabalik, ibibigay ko sa inyo yung detalye. Kaugnay ho nitong pagkaka-aresto kay San Simon, Pampanga Mayor JP Punsalan dahil sa di umano'y extortion. Na-aresto ho si Mayor Punsalan sa isang entrapment operation ng NBI. Huwag ho kayong aalis mga kabalen, magpapatalastas lamang tayo sa ating pagbabalik. Ihahatid ko sa inyo ang detalye ng balitang yan. Ito po ang CLTV 36 Newsstream, isang mabilis na patalastas lamang. Meron kayo na pala karapatang kumuha ng abogado. Kung hindi nyo kayang mag-provide ng abogado, ang estado ay magbibigay ng abogado sa inyo. Naintindihan niyo po ba yung sinabi ko? Constitutional right niyo po yan. Anak po? Tara po, isama po muna kayo sa amin.
Mayor, tara po. Kunin po yung ano. Cellphone mo sa mga. Yung pera Pare, po. kunin mo mga cellphone ni Mayor. Kunin, akin lang po muna. Ka na Mayor. Tama ka lang Mayor sa akin. Dali nyo yung pera. Dali nyo yung pera. Sa anumang hukuman, meron kayong karapatang kumuha ng abogado. Kung hindi nyo kayang mag-provide ng abogado, ang estado ay magbibigay ng abogado sa inyo. Naintindihan niyo po ba yung sinabi ko? Constitutional right niyo po. Hukuman, meron kayong karapatang kumuha ng abogado. Kung hindi nyo kayang mag-provide ng abogado, ang estado ay magbibigay ng abogado sa inyo. Naintindihan niyo po ba yung sinabi ko? Constitutional right niyo po yan. Ano po? Tara po, kasama po muna kayo sa amin. Mayor, tara po. Kunin niyo po yung ano. Cellphone mo sa mga. Yung pera Pare, po. kunin mo mga cellphone ni Mayor. Kunin, akin lang po muna. Ka na Mayor. Tama ka lang Mayor sa akin. Dali nyo yung pera. Dali nyo yung pera. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream at kapapasok lamang na balita gaya ho ng aking binanggit kanina, narito po ang detalye itong pagkaka-aresto kay San Simon Mayor JP Punsalan. Para po magbigay ng ulat, makakasama natin live dito sa ating programa Paulo G. Santos. Kuyang Paulo G, Magandang naririnig mo ba umaga. ako? Yeah. Yan. Yes, Kuya Justin. Hindi maganda yung umaga, lalong-lalo na yung mga Reni Tao San Simon, kakit din karelang alkalde. Nakikita nila yung kanilang alkalde na nabihag dito sa entrapment operation ng National Bureau of Investigation na Kuya Justin, particular na itong Intelligence Service o IS na nitong division ng NBI na siya namang nagsagawa ng pag-aaral umano bago itong entrapment operation ay maikasa dito sa isang restaurant nga dito sa Clark kahapon nito, Kuya Justin, gabi ng Agosto 5. Base dito sa initial na post-operation report nila, Kuya Justin, isinagawa ang operasyon bandang alas 6:15 ng gabi na pinamumunuan ni Assistant Director Noel Bocaling. Katuwang ang mga unit ng Technical Intelligence Division, Counter-Terrorism Division, Criminal Intelligence Division, Counter-Intelligence Division at Intelligence Research and Analyst Division. Talagang pinag-isa, Kuya Justin, itong division na to upang magsuri, mag-due diligence dahil dito sa pagkaka-aresto nga, Kuya Justin, talagang nakakagulat yung halaga na pinag-uusapan. Naaresto ang alkalde kasama naman itong si Dr. Ed Ryan Dimla alias Doc Yang sa aktong pagtanggap ng umano'y suhol kapalit ng paborableng resolusyon mula sa lokal na pamahalaan. Ayon sa reklamo na inihain naman ng Real Steel Corporation, Kuya Justin, na siyang may tanggapan dito sa San Simon, Kuya Justin, humingi umano si Mayor Punsalan ng 80 million pesos na suhol. Sa paunang bayad, Kuya Justin, 30 million bilang unang pagbibigay sa kanila. At ang nalalabi pa ay 50 milyon ang babayarang hulugan. Naharap si Mayor Punsalan at Dimla sa kasong paglabag sa Republic Act 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Kuya Justin, at iba pang kaugnay na batas. Bukod sa kanila, hawak pa ng mga otoridad, Kuya Justin, ang mga security personnel ng alkalde matapos mahulihan naman ng baril at bala. At ito'y sumasa ilalim ng verification process. At kaninang umaga, kausap ko nga si Assistant Director Noel Bocaling, Kuya Justin, ang usapin na may kaugnayan daw sa environmental laws, Kuya Justin, ordinansa,
na ipapasa sa lokal na pamahalaan ang negosasyon kapalit nitong halagang ito, Kuya Justin. Oo, Paulo G, alam natin itong si Mayor Punsalan, medyo controversial, hindi lang medyo, talagang controversial dahil dun sa kanyang huling termino, ilang beses din na suspende itong alkalde. Ano, at itong real steel, ito yung para lang context, ano, ito yung tama ba? Ito yung paggawaan ng bakal, ano? At ano ba yung konteksto nung ika nga sitwasyon, mga reklamo ng mga taga San Simon kaugnay ng operasyon ng iba't ibang mga factory diyan, Kuya Paulo G? Alam mo, nasubaybayan natin yan, Kuya Justin, itong industrial zone ng San Simon kasi isa sa pinaka-problema dyan yung nagiging karaniwang problema sa kalusugan ng mga mamayan dito. Yung respiratory, may nagkaka-cancer pa nga dyan doon sa preventive healthcare ng Kapitolyo, doon sa Oo. surveillance nila. Talagang yung mga vulnerableng sektor dyan, yung mga andyan at malapit sa industrial zone. At pagka bumabaha, isa rin sa obserbasyon nila, yung tubig na kuminsan, Kuya Justin, hindi na kulay baha hindi na Oo. brown. Kuminsan, iba kulay, puti, kuminsan may oil, di ba? So, isa yan sa malaking issue sa lokal na pamahalaan, yung pagbabantay dyan sa industrial zone. At itong Oo. Real Estate Corporation, kung di rin ako nagkakamali, meron na ring mga kaso o Oo. kontrobersiya na kinasasangkutan dyan si Mayor JP. Kung di ako nagkakamali, yung usapin ng land conversion. Kasi nag-e-extend yan ng Oo. property dyan sa industrial zone ng bayan. At itong ang isyong ito, Kuya Justin, talaga namang para bagang nakaka bumulaga sa marami dahil alam mo kahapon nandun kami sa leadership training ng provincial government ng Pampanga at nandun kausap ko pa si Mayor JP at Oo. meron nga kaming isang content doon kasi ang apilan ni Nanay Governor Lilian Nanay Pineda na dapat yung good governance yan maibigay sa tao at gayon na rin yung pagpapaliwanag din ng Kapitolyo na sila may oversight power na sila sa lahat ng mga investor para sa lahat ng reklamo o hindi Oo. bulagaan gaya ng nangyari sa Porac, Pampanga na merong investor na nakapag-operate kahit illegal. Kaya dapat Oo. makipag-isa kayo at maintindihan ninyo yung bagong ordinansa dito sa Capitol. Ngayon, nakausap natin si Mayor JP. Mayor JP ikaw ba handa dito sa panibagong mong termino na baka naman ikaw magisuki uli suspension? Oo, 'di ba? Totoo Sinabi ko 'yan. yun Oo. Oo, tama, tama. Tapos sabi niya, hindi, smooth sailing na tayo, wala tayong problema, sabi niya. Oo. Nagulat din tayo dito sa report ng NBI, at talagang yung senaryo, Kuya Justin, naaktuhan. Pero yung nakikita nating bag ng pera dyan, Oo. yung totoong pera nandun sa itaas na bahagi, yung tigli 500, At Okay. kumbaga parte ng entrapment operation yung may mark money diyan pag hinawakan ng pag Oo. hinahawakan ng subject at saka natitimbre na papasok ng mga operatiba. So mukhang Oo. kumpleto lahat, Justin, yung mga elemento sa Mm. pag-inventaryo nila ng ebidensya at binabanggit nga ni Assistant Director Noel Bucaling na ngayong alas Oo. 11 ng umaga sasailalim sa inquest proceeding ang alkalde. Paulo G, para lang sa kaalaman ng ating mga manonood, lalong-lalo na malaking balita ito. Sa mga oras na ito, nasaan si Mayor Punsalan? Actually, para for transparency's sake, si Ashley Punsalan, ang ating reporter diyan sa nakabit diyan sa ika-4 na distrito, ay kumokontak na rin diyan sa San Simon, Pampanga, particular na kay Mayor JP at doon sa kanyang mga staff para mahingan ng panig. Ikaw, Paulo G, ano na yung information mo regarding sa alkalde ng San Simon? Ayon sa Assistant Director ng NBI, Kuya Justin, ayan, ilang minuto na lang. Malamang siguro binabiyahin na siya ngayon patungo Oo. dito sa korte para sumailalim sa inquest proceeding. Dahil pagka ganyan, merong mga teknikalidad na kailangan talagang agad-agad. Yan, Oo. mahiharap sa preliminary investigation, Kuya Justin. Pero kagabi, nasa headquarters sila ng Maynila, 7:50 ng gabi. Iniulat Oo. na dinala dito sa custodial
facility na detention facility ng NBI diyan sa Maynila, katuwang itong NBI IS, Kuya Justin. Mm. Paolo G, panghuli na lamang, ikaw ba, nakausap mo na ba or nasubukan mo na bang i-ring din itong telepono ni Mayor JP Punsalan at baka sakaling damputin at makasagot? O, possible ba yun? Yun, Kuya Justin, hindi sumasagot. Hindi sumasagot ang mama. Pero sa ilang protocol ng NBI, pagkakawari ko, pagka ganyan, pati yung cellphone, kasama yan sa mga Ebidensya. ebidensya. Titignan yung thread na message, Mismo. sa mga katransaksyon at yun talagang hindi natin na matatawagan muna. Pero sa ilang mga malapit sa kanya, kaalyado sa politika, papunta kami ngayon ni Parin Johnny para makausap, at gayon na rin kumatok tayo dito sa Real Steel Corporation, Kuya Justin, at malaman natin yung kabuang kwento dito dahil higit pa dito sa entrapment operation, Kuya Justin, gusto nating malaman bakit parang ang bentahe talaga dito sa bayan na to yung usapin ng environmental laws na wag naman sana, Kuya Justin, nakokompromiso lalo na pag may ganito tayong nababalitaan na balita. Ito, kahit na umano pa lamang, siyempre, dadaan pa yan sa hearing at magkakaroon na ng, court proceedings, legal proceedings. Pero ito, Paolo G, at yung pagkaka-aresto kay Mayor Punsalan, ito isang magandang warning sa mga lokal na opisyal na kung totoo man, dapat wag nang gawin, at tumigil na dahil marami rin talagang nagrereklamo at maraming napapabayaan sa ganitong klase mga gawain, Paolo G. Yes, pero bigyan din natin ng space si Mayor JP para maipaliwanag yung kanyang panig, Dahil dito sa issue na to, hindi ko naman maaalis, Kuya Justin, na ito bumibisita din diyan sa Industrial Park, at sa kanya sinasabi na ipapatupad daw niya yung mga environmental laws. Lalong-lalo na, alam mo, ang issue dito din, Kuya Justin, sino yung magpupulis dyan sa mga malalaking industriya? Dahil alam mo, sa DNR, EMB, ayan, shoutout dito sa ating regional director na mahirap Martin ma-interview. Despi. Kapwa Tomasan ko pa naman yan, Tomasino, Director Martin Despi, pa-interview ka naman. Mukhang natutulog sa pansitan Sabi, di ako nagsabi na, pero yung mga kababayan natin na humihingi ng paliwanag, pagka regional director ka, dapat nagpapaliwanag ka, Kuya Justin, hindi lang Mismo, dapat humaharap ka sa ground, hindi ituturo sa Maynila. Kaya nga, dinecentralize yung mga opisina, di ba? Ba't hindi gayahin yung mga ibang RD na aktibong-aktibo, di ba? Ang daming RD aktibong-aktibo. Shout out, RD Wilfredo Cruz. Aktibong-aktibong magpa-interview yan, di ba? Ayun, solid. Totoo ka dyan, Kuya Justin. At siya naman, makita natin yung buong picture nitong kwentong ito at bukas din tayo dito sa panig naman ni Mayor JP Punsalan. Okay, maraming salamat, Paolo G. Santos. Sa iyong ulat, aantabayan na natin yung development. Mamaya po, for sure, makukuha na ni Kuyang Paulo yung iba pang panig ng mga malalapit dito sa alkalde ng San Simon, Pampanga, at amin pong ihahatid sa inyo. Mag-ingat kayo ni paring Johnny, Kuyang Paulo. Yan ho, kabalen ang balita kaugnay dito po sa pagkaka-aresto kay San Simon Mayor JP Punsalan dahil sa di umano'y extortion. Ito ho, mga kabalen, at hinihintay natin at bukas po ang CLTV 36 para ho sa panig ni Mayor Punsalan kapag posible na, syempre dahil sa mga oras na ito ay under arrest siya. So limitado ho ang kanyang galaw. Pero sisikapin pa rin ho ng inyong CLTV 36 News and Current Affairs na makuha siyempre ang panig ng alkalde sa ngalan ng patas na pamamahayag. Samantala sa ibang balita, ito may oras pa tayo. Okay, may oras pa ba tayo? May oras pa ba? Sikapin nating makausap si... Wala na daw oras 10:58. Okay, sige, mabilis na pasada na lamang ng mga balita bago ko iibigay sa inyo mga kabalan, At gaya nga ho ng aking binabanggit kanina, ongoing ho yung pagbibigay o yung relief operations na ginagawa ho ng DepEd, Department of Education, sa pangunguna ni Secretary Sani Angara, dyan ho sa mga pangunahing lugar na binaha, dyan sa bayan ng Masantol at Macabebe, Pampanga, kabilang din ho sa mga binisita ng kalihim ito pong mga paaralan na madalas lubugin, kasama ho yan sa mga
talagang ididudulog ng ating mga kabalen, rin pong eskwela pa nilang makalbog, makananulang mabiyasa rin anak. Yan ho kabalen, itong latest dyan ho sa bayan ng Masantol at Makabebe, kaugnay nitong ika nga ginagawa hong relief operations. Ano? Sa iba hong balita, ito, pakita na rin natin. Sinisikap sana natin makausap yung information officer o yung ito pong LGU. Ayan, papunta ho ng Senate ayan, kakausapin sana natin si Mayor Dinan Labong. Kaso papunta siya ng Senado, ongoing siya, nasa Senate siya ngayon. 10:30, nasa biyahe siya, ano. Sige, mamaya sisikapin natin siyang makausap at pwede nating i-live din yan. Pero ito, papakita ko na rin ho sa inyo yung development dyan sa bayan ho ng Santa Ana, Pampanga. Matapos hong tumanggap ng saring reklamo mula ho sa mga residente, gayon na rin sa mga motorista, ay ipinag-utos na ho ng lokal na pamahalaan dito pong ng Santa Ana, Pampanga, ang operasyon ng night market na matatagpuan po sa Barangay San Juan. Nagsimula po ang suspension ng operation nitong Lunes, August 4. Sa inilabas pong pahayag ni Mayor Dinan Labong, ililipat yung mga stalls upang mabigyan ng mas maluwag na parking space at mas maatiyak ang mas maayos na traffic flow sa lugar. Ngunit kung hindi umano maiayos ang issue sa trapiko at basura, ay posibleng ipasara ng tuluyan ang nasabing night market dyan po sa bayan ng Santa Ana, Pampanga. Ito ho talaga kailangan kapag ganitong may mga programa, no, nako-consider din syempre yung traffic flow and then yung social preparation kung tawagin, ano. At sana mag-work yung plan A, ano, para hindi tuluyang masara itong night market kasi syempre nagke-create din ho yan ng trabaho, ano, nag-generate ng trabaho at magandang pasyalan para sa ating mga kababayan. Ika naman, pati nga po nakamago, bro. Kaipot ang kauli mo bali, may nip ka pa. Unong ating night market, maandyang maglakad-lakad ka mo, tumusok ka 5 peso sa 10 peso sa fishball. Masaya na ka. Di ba? So, yan ho, hindi naman na... I'm sure, magagawa ng paraan yan ni Mayor Dinan Labong, ano? Tamang ano lang yan, tamang pagpaplano lamang kaugnay nitong daloy nga ng trapiko. At syempre, para tuloy-tuloy din yung negosyo. At yung sigla ng ekonomiya, gayon na rin yung pag-enjoy ng ating mga kababayan dyan sa Santa Ana. At bibisitahin yan ng CLTV. Food trip tayo dyan sa night market ng Santa Ana upang masilip din natin. Yan. Kapalan, ako po yung magpapaalam na dahil, time na Mag-aalas 11 na ng umaga. Maraming salamat ho sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. Yung ibang mga update, gaya na lamang nitong flash flood sa Angeles City, available ho yan dito sa ating page at CLTV 36 News. Kaya naman, follow nyo lamang mga kabalen para ho manatili kayong updated. Maraming salamat ho. Ito from the bottom of my heart, maraming salamat ho sa walang sawa ninyong suporta. Tingnan ho ninyo yung bilang ng mga followers. Update ko lang. Diba last month, parang nasa ano lang yan, o hindi man last month, August pa lang ngayon, August 6 pa lang, 6 days pa lang tayo. Tama, last month. Nasa ano lang ho yan, nasa mga 605,000. Ngayon ho, 618,000. Ilang linggo lang, 2 linggo lang ata yung difference. Ano? Maraming salamat ho sa inyong walang sawang pagtutok dito sa CLTV 36. Ang inyo pong source ng balita at impormasyon na makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang aming pangako sa inyo. Kaya naman kabalen, muli,
Ako po si Justin Dizon. Tutok lamang i-follow ang ating social media pages para manatiling updated. At ito po, paalala natin sa ating kababayan, mag-ingat ho tayo lagi dahil unpredictable ang panahon. And let's choose to be kind always. Maraming salamat po.